sa AS Fortuna Street. Nandito naman kami nagpipick up ng item sa Pandamart at i-deliver namin dito sa may Lupisaide Street, Mabulo sa may Metrobank. Doon kami mag-deliver ng items doon. Ito ang Pandamart. Okay.
Okay guys, nakarating na kami dito sa may Metro Bank sa Lapisana Street, Mabulo. Ayan ang building ngayang diyan kami magdi-deliver ng item. Okay guys, that's the end my live Cebuano Rider. Thank you so much for watching. Bye bye.